Wow. Clean. Ito. It's a squish. Ang sarap, grabe. Ang ganda, oh. Hello mga kawigan! So, yun po. Ayan, meron po tayo ngayong imumukbang na Ice Cream Madness Cravings Overload. Ayan, iba't ibang ice cream po yan. Yan, lagay muna natin ito. Hindi tayo makikita. Ayan. So, Hello. bago po tayo magsimula, pray Pray po po muna tayo. tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain ng bigyan niyo po sa nang ito. Sana po, pagaling po lahat may sakit. Amen. Ayan, so, hugas po tayo ng Kamay. at magmukbang na po tayo. Kasi malis. Ayan. Ito. Ito talaga to. So, meron ako ditong Ito sa akin ay Power Cup. Banana flavored ice cube. yung babahan natin. First time ko lang to eh. Paano to? Yun. You... sa snap. Wow. Wow. Ay, nahulog mo. Yan o, may mga cookies. Kain po. Ito po. It's a squish. Ang sarap, grabe. Wow. Ang sarap po ng Ito lemon. pong cookies and cream ng Oreo. Ito yung pinakamasarap na cookies and cream na natikman kong ice cream po. Sarap po. Ito. Yan. Ito pa ay new melon slice. Yan, lollipop. Ay, popsicle. Yan. Ito pa ito niya. Tikman mo. Sarap kasi. Ay, ito. Ano tayo dito? Ice cream sandwich. Tama diba? Ice cream sandwich. Pang towa. Ayan. Wow. Natikman mo. Fruity ah. Ang texture niya po parang hindi siya ice or ice cream. Parang siyang totoong fruit. Parang totoong gawa sa fruit. Ito sobrang lambot. Yung tinapay. Tapos, parang ano? Parang cloud. Sarap po, oh. Yan, oh. Ang lamig po. Kaka-bring freeze. Tapos pa yung ilalim niya parang ang gami. Gummy. Siyempre, Magnum po. Wow. Yan, may mga cookies siya. Ito naman ay cookies and cream. Cookies and cream din? Ice cream sandwich. Wow. Ooh. Look at that. Yung loob rin niya. Cookies and cream din. Pa. Ay, parehas ng kulay. Ang sarap po niya.
yung mga craving ko nung nakaraan pa, mga ice cream po. Teacher mo. Ay, hindi ako yun. Ayun. Kung sa Magnum po, hindi siya ganun katamis. Tamang-tama lang po. Tikman mo. Sarap. Tapos, meron tayo ditong hazelnut na cornetto po. Tapos, ito, Kit Kat. Ayun, gusto mo. Kailan na yan? Yung mga ano rin siya, toppings. Siya parang foamy. Parang din. Tumayon siya. Wow. Ate. Ang meron? Ang galing! Hindi sa gitna. May KitKat siya sa gitna mismo. Ang galing na. Siyempre po, inom po tayo ng maraming tubig. So, parang pinakagusto kong ice cream, yung cookies and cream po ng Oreo. Naman, yung normal na kulay ng cone. Sa cornetto po pala, ngayon ko lang na yung dulo ng apa, meron siyang hard na chocolate. Yan ba, cornetto din yan? Ito. At pumayatan siyang chocolate sa pinakadulo. Ang harap. Yan. Try ko naman tong Twin Pops. Ang sarap yun. Ay, nakatikim ka na rin? Ito, pag, kulang kayo sa budget, ito bibilin nyo para hati na kayo ng mga kapatid nyo. Kasi yun, dalawa siya. Uy. Orange ba siya? Please, so yun. Bango. Ano to bale? Popsicle. Movies. Sarap. Ang sarap ng lang. And then, di ba ang sarap? Ang sarap ng chocolate po nung dulo. Gusto mo tikman? Ito, parang ano to Lamig. Sa TV ko lang to nakikita. Ang ganda Paano to? Paano yung ginawa mo? Alam mo nang iti-twist mo. Twist? Hanggang sa matanggal. Ano lang? Ang galing. Blueberry. Bubble gum blueberry. Ini-squeeze siya. Bubble gum. Bubble gum po. Yun lang nakakakain ng bubble gum ice cream. Tikman mo na yan. Yung Magnum. Sa po, yun yung yung sikat na ice cream. Kailan lang natin nakain yan? Last year. Yung pangalawang beses na po namin kumakain ng Magnum. Ang ganda
Sobrang clean. Ito. Ito, ice cream natin, Nestle. Yan, medyo tunaw na po siya. Pero normal lang po yan. Para siya may pagka dark chocolate flavor po. Nestle ice cream. Pagka ano, tawag doon, pait. Kaya parang dark chocolate para sa akin. Ito, mangga. Wow! Bright color. Ano ba dito? Ito naman, almond brownie fudge. Wow, mango. Mango. Tikman ko na to. Ito rin. Pero ito may brownies daw at saka almond. Cookies and cream. Almond pa lang nakakain ko. Dapat may brownie. Hindi siya makita ng maayos kasi Ate. masyado siyang cream. Ang lamig. Ito, ang dami cookies and cream. Ay, cookies. Harap naman. Nestle yan. Yan, tapos meron tayo dito. Siyempre yung ilang galon to. Ilang ano to. Dalawa? 1.3 liters na ice cream. Ito yung mga pang family. Selecta po yan. Meron tayo dito ng halo-halo flavor at ube queso. Oh. No? Linis mo na. Ayan, paano to buksan? Yo. Wow! Dalawang color. Dalawang flavor. Ito. Di meron na. Tikman ko tong ube queso. Iyan o. Tignan ko itong hala-hala. Ay. Ay, ang halo-halo. May ano talaga, no? May halo. May ano siya, may... May mga, elements. Tulungan mo kasi ako. Hindi mo alam tawag eh. Tawag dito, mga fruits salad. Basta may colorful elements. Yun ang... Yung ube queso. Natitikman ko yung queso. Ito po. Nakataka yung brain freeze. Big fish. Ang sarap ng May nangunguya ka rin queso po. Saan din? Pinamumuya ka. Nga. Yung Element. Ako nga tong may mga elements. May green, may yellow.
Sarap, ha? Sarap. Wala talaga siyang halo-halo po. Try ko yung Ube. ube. Sarap. Sarap. Ano mas masarap, yung ube or yung halo-halo? Hirap. Yung ube-ube kasi Ube-ube. Ube-ube. pinaghalo-halo-halo sa ube. Ano? Ano? Parehas. Ang sarap eh. Parehas. Hindi natin dito. Sa Ube-ube. ube-ube. So, satisfied bang yung craving? Sarap. Hmm. Ay. Yan, sobrang sarap po mga kawigil. Pinaka nagustuhan ko talaga yung ano. Yung squish. Hindi, yung ano pa, yung cookies and cream ng Oreo. Yun po talaga pinaka worth it na bilhin. Ano siya, kakaiba sa ibang cookies and cream na brand at flavor. Brand. Ikaw, Rishan. Yung sa akin yung ano yung squish. Ayun yung ano, masarap din siya. Tapos, ano yung parang may interactive, Exercise. element. So, yun po mga kawigil. Natapos na naman po ang ating napakasarap na mukbang. At maraming salamat po sa Diyos. At maraming salamat po sa inyo mga kawigil. Hanggang dito na po. Kaya, bigla lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.